Laki din racing. Istis din inak. Lastig ka. Sige, ito na yung haribaw. Dagdagan ti pa 500. Kung nakatungtong ng sula. Oo. Yan na. Money first. Sila ka na siguro. Dito sa mana. Lain Bakit ka. sa nga boy. Awan tiwala kanyang baat. Nagsubli ka niya kita sa haribaw. Wala ka rin. Hi, miss. Taga saan ka? San Francisco po. Tayo na ba? Taga rin. Grace, ako naramitin tagpaliman. Bag-bag na road nga glokat di perya. Kaya ka man drop ko. Ang payatan na mga payarapiyaglo ko tata. Tagsa kayam dama di Ferris wheel. Hindi ka ba kabayaw? Hindi kwa, running light. Hindi kwa, running light. Kasi sa mo sakay ka di running light. Di mo masaksakaya na dyan. Taytaya na dyan. Yadig sarda nga di silaw. Tapos tayakan dyan ti baryan. Saan mo rin manaw. Pangabak ka. Yeah! May kaya magtambay ito. Nagpariran rin. Ay gaya, patama magbukat naman pes na ito eh. Namukbak ka dati February. Di magaw-awis ni Ninong ko nga Villa Agustina. Wala yung mga ibagala kumamot ha. Mapaghandaan kumamot. Kaso awan. Muray ni ang kilo kong agyab. Awam mo ito pati ni kumarita. Di mo nakalagi ito eh. Ay kumarita ka ni Ligaur? Ay ba mo? Siguro nalipakatan na tan. Why? Itang. May tatas pa mo. Busy na siguro ang drive. Siguro makalagit ng tumalagi niya. Sa bagay magkikita may babae din may sana. O kapag na baling ka. Madam mo na. Wow! Muray awan ka dito na Valentine. Para mang dawat to kay di sabong mas ka na tukulay. Napangbukalig to mula di ugali na anay. Nagadulagi nga muna natin na tao. Nagpindas na niyo, basta puriyanan siya. Rice. Sigka kata. Pamuha pang tungay. Hindi pa yata na 500. Nilaki ni Bagag. Mas lalasig sigurado. 500. No kaya may kakay sa karibaw. Katungtungan suna. No kaya? Sa ngarin. Mas lang musig sigurado. Mas lamang ta kwartat. Kasi nga napigsapan na tamat. Kaya kasig ka nata na malulukaw. O sige, ikaw nga sa karibaw. Kung nasagdam tapos pumalaw, nabak ka. Dapat nung nasagdam, di kalabay na. Mabali na jay. Oo. Basta. Tol? Wait a minute. Laki din racing. Istis din inak. Lastig ka. Sige, ito na yung haribaw. Dagdagan ti pa 500. Kung nakatungtong ng sula. Oo. Yan na. Money first. Sila ka na siguro. Dito sa mana. Lain Bakit ka. sa nga boy. Awan tiwala kanyang baat. Nagsubli ka niya kita sa haribaw. Wala ka rin. Hi, miss. Taga saan ka? San Francisco po. May pinapabigay si Andres 1,000. Pinapabigay si Andres 1,000. Oh! Awan ba kasi sabang sumin sa haribaw. Taro pa, ang takto mga mantipadas-padasa eh. O sige, miss. Punta na ako. Oo. Katungtong kon, plus 500. Bukis di sabam, joke ko lang ajay. May isang ribaw kung pagbayad ko kuryente ajay. Awanin anay tidkong. Magala nga magtatati pagbayad ko kuryente. Lulukundang ko, pa na mo sineryoso to. King kami talaan di babae ah. Sige, ikang gamit sa ngaribaw, no kayam. Sige, sisisingan na kay Mau. Wait a minute. Ikaw, natin na isang ngaribaw. Tistigan na nga talaga. Tumubak sa kaributan, George. Hindi talaga ayaw mo.
Hi, miss. Hala? Gunggunam. Weh. Sa banad tayo. Oh, kanya mo. Naging lalaki lang niya, pinabuksita ko. Chik, wala nakikita eh. Kas tanto mga amin taro pa, mag-group ro pag kumkuma. Okay talagang buting 1,000. Mukhang sa uka mo. Teka, slag ko kung pa. Sika, talag bubuti. Tadya na peryanan na makasulitak. Nurabi pa yung aglo ata. Talagang nagbiro ti pangananay. Mabisina. Libre na mata. Ang kwarta kaon. Sige, tagsapol ti ko. Mango shake, makaramrama na kasi. Manggusik. Nakadungag mangga dyan tayo. Natapela mangga, ti kaya mo. Eh, sa bali lang ano eh. Puro fishball, mabali na dyan. Natagsan di siya na dyan. Sige, intan. Kasta libre ka, libre na mo. Sige, tagaro din. Baka ma.